Hello guys, welcome naman sa Tropang Ace. Alamin natin ngayon kung ano nga ba yung pinagkaiba ng 3x3x3 Rubik's Cube sa 3x3x3 Mirror Cube. Kung titignan natin yung Mirror Cube, iisa lang ang kulay. Pero pansin na rin natin na magkakaiba yung shape. Yung Rubik's Cube naman na 3x3, iisa lang ang shape, pero may 6 siyang kulay. Ito yung puti, blue, red, green, orange, yellow. Ngayon, ano naman yung itsura nila pag sinapol? Alam ko to, basic na ito, ordinary, pero sisapol pa rin natin para may pagkumpara talaga natin sila. Ito siya pag sinapol. Ito naman yung Mirror Cube pag sinapol natin. Kung tatanungin nyo kung mahirap ba ito buuhin, kung may sapat kayong kaalaman sa 3x3 Rubik's Cube, mahihirapan lang kayo dito sa una. Pero pag napaulit-ulit nyo na siyang ginawa, hindi naman siya ganun talaga kahirap. Parehas din sa 3x3. Ang kagandahan lang kasi sa 3x3, ang base na kagad natin white. Dito kasi hahanapin mo pa yung pinakamalaki. Doon kasi ako nag-uumpisa. Yun yung kinukuha kong base. Susubukan kong isolve to guys. Unahin ko na to sa paraang alam ko lang. Unahin ko na yung cross. Unahin ko na yung cross. Okay. May cross na ako. Ito. Susunod ko na yung first saka yung second layer. Ayan. First, second natin. Pinagsabay ko na. Punta na tayo ng last. Okay. Susunod naman natin to. Ganun din. Hanapin ko muna yung pinakamalaki. Yung pinakamaliit, pinakamalaki. So magko-cross na ako. Meron na akong isa. Meron akong cross. So proceed na ako yung first saka second. Pagsasabayin ko na rin. Sa last na ako guys.
Yan. Ito na sila. Sa gustong bumili nito, suggest ko sa inyo guys, unahin nyo muna pag-aralan yung 3x3 Rubik's Cube. So gusto nyo matuto kung paano bumuo nito, try nyo na lang guys, search sa Tropang Ace paano bumuo ng Rubik's Cube 3x3 beginner method. Ako pagbuo ko naman dito, beginner method din. Pagdating sa last part, ang ano ko lang kasi dito, pinagsasabay ko lang yung first tsaka second para mas kahit paano mas mabilis. Pero pagdating sa last part, beginner method ako. Pero nung nag-start naman din ako dito, beginner method din yung ginagamit ko. Ayun guys, nakita nyo na yung pinagkaiba ng 3x3 Rubik's Cube sa 3x3x3 Mirror Cube. Guys, thanks for watching.